Sa Luzon, I love you 3,000 Miranda! sa Visayas, Di mo makita 3,000 Miranda! at sa anumang panig ng Pilipinas. I love you 3,000 Miranda! Asahan po ninyo na talagang nataguyod pa po natin ang pagiging educator in our community through your malasakit and our malasakit in the Global Miranda Miner Group. Asahan po ninyo we're going to cheer, no, and educate yung ating mga kapwa Pilipino to learn more about cryptocurrency because that's our passion, that's our mission, that's our vocation. Marami pong salamat kay Miranda at sana po kayo po ay magpatuloy na mag-subscribe at mag-like para maituloy pa natin ang ating mission kay Miranda. Maraming salamat po at I love you 3,000. I love you 3,000 kay Miranda!